Tapos na ako sa sundalo, sa kalapate naman. Ayoko talagang isulat pag ganito ang laman. Baka isipin pa nila sa kabila ng lahat, humihingi ng simpatsya para lang makaangat. May kalapating nag-alaga sa'kin simulat sa pool. Napakaliit ko pa nun, mas maliit pa kay Dagul. Etong kalapate na to madalas lumilipad, naghahanap siya ng pagkain na pwede kong makagat. Madalas na mag-isa kaya naging matatag. Iniisip ko na lang na babalik siya agad. Dinadalasan ng dasal para lalong marinig. Pengi ng jacket Kuya Willie sa gabing malamig. Naranasan na namin ng madalas na matakot. Hindi sa multo, kundi sa tunay na bangungot. Huwag kang mag-alala, mawawala din to lahat. Kasi ikaw ang kalapate na matayog ang lipad. Ikaw ang kalapating iba sa lahat. Ikaw ang nagturo sa akin lumipad. Ikaw ang kalapating iba sa lahat. Ikaw ang dahilan kung ba't ako lumilipad.